Judith Avila. Ano pangalan mo? Judith Avila. Taga saan ka? Taga saan ka? Baybay Leyte. Taga saan ka nga? Taga saan? Sa Baybay Leyte. Nanonood ka ba? Ano ba yan? Kamusta kayo dyan? Kamusta kayo dyan? Sabihin mo, maraming salamat sa Shopee. Meron kang 10,000! Sa Shopee, ang galing. Hey, alam mo na. Ano pangalan mo? Taga saan ka? Taga saan ka nga? Taga saan? Promise po. Nanonood ka ba? Ano ba yan? Kamusta kayo dyan? Kamusta kayo dyan? Sabihin mo, maraming salamat sa Shopee. Meron kang 10,000! Sa Shopee, ang galing. Thank you po. Son! Thank you sa sinabi. What's up mga kachoy? Mauna po niyo gala no, si Cheffer John S. Corillo, that is si J for short. And for today's video guys, natin mga kauban guys from Visayas yun. Name's Christian Zamora, Chan for short. Shoutout pala sa mga kabrad na dira sa Negros. Hi, I'm Manslo Del Sumulak from Baybay City Leyte. Shout out sa tanan taga Baybay, keep safe mo diha. Shout out na ko sa maprang karon na si Judith Avila o si Balong Hirobishi. Gisugo ra ko ni Sushiling o ni Jake Lon Pulta. Ni Kai Dayon Down o Chris Lartero de Vera. Shout out, hi best! So for today's video guys, atong buhaton is mo ni gitawag na Shopee prank. Tingnan na buhat atong last no sa dalawang video to play gamay. So among buhaton guys is namin dire laptop gi-prepare na naka-play ang music sa Shopee. Inato atong buhaton. So karon ready na mo. So kinsa man ato una tawagan? Okay. Sige, ang una namong tawagan kay taga Baybay City Leyte si Balong Hirobishi. So yahaning barkada guys. Gi-request ni Jake Lon Pulta. Hello. Hello? Hello? Gusto mo bang sumaya? Ano ba pangalan mo? Ang pangalan ko, Wilfredo Buendia Hello? Revillame. Anong ginagawa mo ngayon? Wala. Hello? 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 Sino to? Hello? Hoy! Hello? May regalo ko, Shopee 10,000! Sa Shopee, ang galing. Okay, alam mo na. Taga saan ka? Ha? Taga saan ka nga? Taga saan? Hello. Nanonood ka ba? Ano ba yan? Kamusta kayo dyan? Kamusta kayo dyan? Sabihin mo, maraming salamat sa Shopee. Meron kang 10,000! Sa Shopee, ang galing. It's a prank! Gisugo ra ni Jake Lon Pulta. Gi-request niya. Moto. Nakabaw na si Danay na nagingon. Wala lami. Saon pa guys. Oh, next. Bawa naman. Yati kayo, barkada mo na. Mga nakulbaan mo ko. Oy, sorry kayo, Jay ha. Jay, pangalan niya sa Jay. Hello? Hello. Hello? Gani. Gusto mo bang sumaya? Ano ba pangalan mo? Oh, what Pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame. Gipatyan mi bay, gipatyan mi Jay bay. Ay, Hi. jawa kisa na po Sige, jawa. tawagi balik. Yate ako mo, ano to bag? Wala na, friendship over na yan eh. Wala na. Wala na. Ako na tong tawagan on niya. Next, I love you, next. Jay. Sorry. Wala pang Ay, kumagat Judith, guys. Hello? Gusto mo bang sumaya? Ano ba pangalan mo? Ang pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame. Anong ginagawa mo ngayon? Hello? Judith Avila. Hello? Sino to? Hello? Judith Avila. Hoy! May regalo ko, Shopee 10,000! Sa Shopee, ang galing. Okay, alam mo na. Sino pangalan mo? Judith Avila. Ano pangalan mo? Judith Avila. Taga saan ka? Taga saan ka? Baybay Leyte. Taga saan ka nga? Taga saan? Sa Baybay Leyte. Nanonood ka ba? Ano ba yan? Kamusta kayo dyan? Kamusta kayo dyan? Sabihin mo, maraming salamat sa Shopee. Meron kang 10,000! Sa Shopee, ang galing. Salamat po. Ate Judith. Hello? Ate Judith. It's a prank! Sa Shopee, ang Miss, galing. gisugo ra ko niling. Gisugo ra ko niling. Gisugo ko niling. Saka na si Judith Avila, gisugo ra ko niling. Ayun guys. So tora guys, nanay usa ka successful. Ang una kay Kabalo, ang ikaduha tong gi-prank kay gipatyan ta. Salamat, may kumagat na.
So, among next i-prank guys, kaya unsay pangalan paila-ila po na imong i-prank po doon. Akong kabrad na taga 306, Carlito Kigao Jr. Sorry kayo Kar, pero excited yo Kar unsay reaction nimo unsay kuan Basta, pero love you guys sa mga bashir gyud ka Kar. pasalo. Peace. Hello? Hello? Gusto mo Hello? bang sumaya? Ano ba pangalan mo? Ang pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame. Anong ginagawa mo ngayon? Hello? Hello. Hello? Sino to? Sino to? Hello? Hoy! May regalo ko! Shopee 10,000! Sa Shopee, bili ang galing. Okay, alam mo na. Oh, sino pangalan mo? Ano pangalan mo? Taga saan ka? Taga saan ka? Taga saan ka nga? Taga saan? Dili mo sila patuo guys. Ay, kita kami sa TikTok doon. Balik ka daw, Gring daw. Balik ka, Gring. Okay na to. Balik. Balik ka, ganyan. Anto di siya ba to? Tignan mo naman. Agi pat yan, wala na. Sound sa mga karoy. Paringan pa, dili na. Alay, Sa man to yung amigo. Pareha man sa amigo, di ba? Hindi kasi Dili. May batasan. Dili ko mayon Kara, di na ta friend pero di magyud ta friend. Peace FO bro, over, man. peace. Ang sunod namin na ipaprank is yung staff namin sa opisina. Hi Ma'am May, sir na sorry. Hello? Hello? Gusto mo bang sumaya? Hello? Ano ba pangalan mo? Sino po sila? Pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame. Hello po? Hello? Hoy! May regalo ko! Shopee 10,000! Sa Shopee, bili ang galing. Sabihin Taga saan ka? Shopee. Taga saan ka nga? Taga saan? Nanonood ka ba? Ano ba yan? Kamusta kayo dyan? Kamusta kayo dyan? Hoy, ano si CJ? Sino si CJ? Hoy! Say hi to the vlog! Yay. Welcome to the vlog ka pa dyan. O sige, message ko para kay CJ sana. Sige na, babay na. Nagbabasabi ko. Ay, kanina lang. Muyag sige. Labas, bulagan ko ba? Ayaw lang sa... Ayaw sa... Kabahan ka na brother CJ. Bulagan mo na kayo. Ano eh, pistot yun. Oy, peace. Oyab ni CJ day, peace. Peace ay peace. Love you, yap. Wala, Hello? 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 Lagi Gusto mo dyan bang eh. sumaya? Ha? Ano ba pangalan mo? Dyan eh. Dyan eh. Hello? Hello? Sino to? Hello? Hoy! May regalo ko! Shopee 10,000! Sa Shopee, bili ang galing. Okay, alam mo na. Taga saan ka? Tawang. Taga saan ka? Iwong nawang. Nanonood ka ba? Ano ba yan? Hoy, palaaway, makay ka, hoy! Unsa may sala na ko nimo anong suwang-suwang makadiha. Bulag ta ron. Wala kay lang oy, imbis nalipay na unta mi. Gay babay na oy, nya ta magsabot. So, among sunod i-prank guys, amigo gyapon ni guys. Hi Ian, shout out Ian kani dato ni. So kung ma-prank ni, dili ra ta ma problema ghatag og kuan. Hello? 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 Gusto mo bang sumaya? Hello? Ano ba pangalan mo? Kita Ang di. pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame. Kita di. Hello? Hello? Anong ginagawa mo ngayon? Sino to? Ha? Ang pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame. Ay, bagay. Ginagawa mo ngayon? What's up mga friends? Ay. So, amo na yung nagsiprank guys, kay ako amigo best friend ako na yung friend. So, hi Emerson! Nakautunta ka ni guys, kay mo work na dyan siya no, kay Mark Capo eh. Kasi tawag, wala siya na prank. The number you have dialed. Hindi, balik ko. Hello? Gusto mo bang sumaya? Hello po, ha? Ang pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame. Bakit po? Hello? Bakit po? Revillame. Anong ginagawa mo ngayon? Dito po sa amin. Hello? Opo. Hello? Sino to? Opo. Hello? Hoy! May regalo ko! Shopee 10,000! Sa Shopee, bili ang galing. Okay,
Okay, alam mo na. Ano pangalan mo? Taga saan ka? Taga saan ka nga? Taga saan? Promise po. Nanonood ka ba? Ano ba yan? Kamusta kayo dyan? Kamusta kayo dyan? Sabihin mo, maraming salamat sa Shopee. Meron kang 10,000! Sa Shopee, ang galing. Thank you po. Son! Thank you sa Hi, Son! Son! Meron na. Say hi to my vlog! Thank you sa... So guys, mawala to eh. Wala me. Bye! Salamat sa paglantaw! Paglantaw. Hanggang sa muli. Vlog. Ugma na po.